You stay with those people who believe in you, who says beautiful things about you. At ang unang-una po dyan ay ang Panginoon at ang ating mga magulang, dahil sa ating mga magulang, wala nang pogi pa, wala nang pinakamaganda pa para sa kanila, kundi ang kanilang mga anak. And you, hindi man tayo magkakilala, dito man lang tayo sa YouTube magkakilala, you are loved. I love you. You are amazing. Isang maganda at mapagpalang buhay po sa inyong lahat. Punong-puno po ako ng kagalakan dahil napakabuti po ng Diyos. Tayo po ay nasa ikatatlong episode na po nitong ating segment sa channel ng Seed of Faith PH na Saturdays with Jesus. Ito po ay premiere natin every Saturday, 7:30 p.m. Philippine time. Kung hanap niyo po ay inspiration, encouragement at motivation, dito po kayo sa channel na to. Kaya po wag na po kayo mag-atubili, mag-subscribe at hit the notification bell for more inspiring videos. Salamat po sa inyo pong pagsuporta dito po sa ating channel at kung maaari po ay makapag-invite kayo para mas marami pa po tayong ma-inspire po ng mga tao. Sa oras pong ito at sa araw pong ito, ang ating pong episode ay pinamagatan kong magkano ang aking halaga. Kinakahiya mo ba ang sarili mo, ang pamilya mo? Hindi mo ba may pagtapat ang totoong pagkatao mo? Nagsisinungaling ka ba sa tao na labandera ang nanay mo o driver lang ang tatay mo? Nambubugbog ang tatay mo o ang asawa mo? Hindi mo ba masabi na galing ka sa isang broken family? Hiwalay ka sa asawa o hiwalay ang parents mo? Hindi ka natapos ng pinag-aralan? Wala kang mga certificates? Kinainisan mo ba ang katawan mo? Ang hugis ng katawan mo? Ang height mo? Ang kulay mo? Ang freckles mo? Nahinggit ka ba sa ibang tao dahil gusto mong maging kagaya nila? Ang pagpapahalaga po sa sarili o self-esteem o ang kumpiyansa sa sarili ay higit sa ano pa mang bagay. Wala nang mas mahalaga kaysa sa pakiramdam na mabuti kung sino ka. Habang tinatanggap mo ang iyong sarili ng may pagpapahalaga, binubuksan mo ang pinto upang pahintulutan ang mga mabubuti at magagandang bagay na dumating sa iyong buhay. At yan ang paanyaya ng ating Panginoon. Ano ba ang self-esteem sa perspektibo ng ating Panginoon? What is it all about? Saan ba ito nanggagaling? At paano ba ito nade-develop? Pag-usapan po natin kung what it is not. What is self-esteem? What is not self-esteem? Ang self-esteem po ay hindi nakukuha o yung halaga natin ay hindi nadadagdagan o nababawasan dahil sa mga ranggo natin o yung mga posisyon natin o yung mga titulo natin, kung ikaw ay doktor, kung ikaw ay isang engineer, kung ikaw ay architect, at kung ano-ano pang mga titulo na naka-attach dyan sa pangalan mo. Hindi po yan ang nagbibigay ng self-esteem sa atin. O yung social status natin na marami ang mga ari-arian mo, marami ang sasakyan mo, lahat ng gamit mo ay signature, or madami kang mga awards na nakuha, o madami kang mga recognition. Alam niyo po, the more we assert ourselves on all these things, the more we become insecure. Yun ang magiging kabaligtaran ng ating self-esteem na tinatawag natin na self-worth o yung self-importance, yung pagtingin natin. Ano ba ang sinasabi ng Google? Paano ba ang definition ng self-esteem o yung pagpapahalaga sa sarili? Ang sabi niya, this is the individual's subjective evaluation of their own worth, which encompasses our beliefs about oneself, as well as our emotional states such as triumphs, despair, pride, and shame. It is very important to know ourselves for our good and our perspective in life, dahil yan po ang isa sa mga naging batayan natin para tayo ay magkaroon ng isang kaganapan at masayang pamumuhay. Katulad po ng isang pag-aaral, kailangan din natin na pag-aralan at makilala ang ating mga sarili. Unang-una po sa lahat ay malaman natin ano ba ang purpose natin, bakit tayo nabubuhay dito sa mundo. Isang buhay na mayroong purpose, isang buhay na isang makabuluhan, dahil yan po ang pangarap ng Panginoon para sa atin. Another thing is that
self-esteem is not all about company. Wherein may mga tao na they feel elated or they feel confident when they are with rich people, yung may mga matataas na posisyon o yung may mga sinabi sa lipunan. Hindi po, dahil yan ang binigay na example ng ating Panginoon. Ang Panginoon, pinakisamahan niya yung mga lepers, pinakisamahan niya yung mga nasa laylayan ng lipunan na sinasabi nga po natin, pinakisamahan niya yung mga mahihirap. In fact, nag-join pa siya sa lunch nitong mga the least, the last, and the lost. May mga tao po that they find it the meaning to be with people who are not rich, who are not with a high position, o hindi mga ma-impluwensyang mga tao. So they choose their company, they patronize the saying, birds of the same feather flocks together. Pag hindi kita ka-level, pag hindi kita ka-circle of friends, etchepwera ka sa akin, pag hindi kita ka-team, hindi kita susuportahan. People tend to become exclusive. Parang kami-kami lang. And Jesus doesn't want to patronize that kind of mentality. Dahil ang self-esteem natin, hindi natin nakukuha with the company where we join, because Jesus wants us to open the door. Kapag hindi na-develop yung pagpapahalaga natin sa sarili, negative ang kalalabasan yan. Yan ang tinatawag natin na walang tiwala sa sarili, walang kumpiyansa sa sarili. And that is what we call insecurities. Ayan. Yan po ay isang sakit ng kaluluwa na kailangan niyan takpan ang ating mga kakulangan sa pamamagitan ng you excel more. Wala pong masama na tayo ay mangarap. Wala pong masama na tayo ay magsikap sa buhay. Pero we should not look at our self-esteem, yung halaga ng ating pagkatao, dyan sa mga material na bagay, yung ating mga nakamit na mga achievements o yung mga honor, because it will never define who we are, because God has clearly defined who we are. God wants us to remove our mask. Ayaw niya tayo na maging mapagkunwari, natakpan yung mga kakulangan natin sa ating buhay. Ayaw niya na tayo ay nagbabalat kayo. Ayaw niya na tayo ay may mga pretension sa ating buhay. Kapag nangyayari yon, nagaganap sa buhay natin yung tayo ay nagsisinungaling sa ibang tao, hindi natin masabi kung ano ang totoong pagkatao natin, yun ay nagpapakita na wala tayong pagpapahalaga sa ating sarili. Napakababaw ng ating self-esteem. And Jesus wants us to remove that mask. Kamukha ng mga lepers, kamukha ng may mga lumpo na pinagaling niya, kamukha ni Magdalena, kamukha ni Zaccheo na pinababa pa niya mula doon sa puno ng igos. Nang sabi niya na, halika dito. And God has an invitation to all of us na wala tayong may kukubli sa Kanya. Alam niya lahat ng sa atin. At yan ang pag-uusapan natin ngayon, kung ano naman ang self-esteem. Kanina sinabi natin, self-esteem is not all about the rank, it's not all about the titles, it's not all about your achievements, it's not all about the titles that are attached into your name, it's not all about the number of cars that you have, it's not all about the million or thousands of your subscribers that you have. What is self-esteem in the perspective of God? Self-esteem is knowing who you are. Knowing that you are loved, knowing that you are a masterpiece of God, knowing that you have been affirmed by God, knowing that you are forgiving, knowing that you are empowering, knowing that you are talented, knowing that you are able to do contents for your YouTube channels, knowing that you can do and excel in the different professions or vocations that you have been called for, because we have experienced all of that in our life. Nakakalungkot po that in the whole world, the third cause of death is suicide among millennials, among adults. At dahil po yan sa low self-esteem. At alam niyo po ba na yung mga ibang mga kabataan ay nakikipag-sex so that they will belong to their group, and others they want to feel important kaya sila nagjo-join sa mga iba't ibang gangs.
because their worth is not well established. But here is the invitation of God to all of us, that we are loved by God no matter what. That is our self-esteem. Hindi ba't ang mga anak po natin, kapag nagkakamali po sila, ako bilang isang magulang po sa loob po ng 20 years, ay hindi tayo perpekto bilang mga magulang, at ang mga anak din natin ay meron din naman sila mga pagkakamali. Pero hindi natin sila hinuhusgahan kapag sila ay nagkakamali. Kung hindi, inaalalayan po natin sila. And the more we are present during the time that they are on the downest part of their life, we do not only cheer for them when they are very good at what they are doing, but what is most important is, like we are God, when they fail, we are very present into that lowest situation of their life. And that is that boosts our self-esteem. And that is how God defined us. No matter what, kahit makasalanan ka, kahit ano pa ang nakaraan mo, I love you for who you are. And that is our self-esteem. It's not our rank, it's not our title, it's not our belongings, but we are loved, we are masterpiece, we are affirmed, we have been forgiven, and we are loving, and we learn how to forgive because we have experienced this from the love of God in us. Ngayon po ay isi-share ko po sa inyo itong mga pamamaraan paano ba natin mabuboost yung ating self-esteem. Unang-una po sa lahat, syempre, ang ating Panginoon, na tayo ay magdasal, tayo ay mag-connect sa Kanya, ipakilala natin ang ating buong sarili sa Kanya, yung pagpapahalaga natin sa ating sarili, ano ang tingin natin sa ating sarili, na sana makita natin ang ating sarili kung paano tayo tinitingnan ng ating Panginoon. You are special, you are a masterpiece, lahat tayo pantay-pantay sa paningin ng Diyos. Pangalawa po, palagi lamang think positive. Kamukha ng sinabi ko doon sa second episode po natin. Ang mind natin ang battlefield of the devil. Kaya kung mga negative thoughts po yan, palaging delete na lang po yan para hindi na nag-accumulate yung mga memories na bad dyan sa isip natin. Kailangan ang mag-accumulate lang dyan all the good and all the positive things in our mind. Believe in yourself, because what the mind conceives, the body perceives. And then number 3, you have to take care of your body. Kailangan na mag-ayos ka, kailangan na magsuklay ka, plantsahin mo yung damit mo, mag-toothbrush ka naman, magbabango ka. At pinaka-importante, wear that big smile. Yan. Because smiling will release all the endorphins so that you will have good feeling. Yan. Nakaka-boost po ng immune system yan. At ng ating self-esteem. Pang-apat po ay, we have to eat nutritious food para hindi ka naman mukhang maputla palagi. Para yung itsura natin, nakaka-help po yan na mag-boost ng ating self-esteem. Di po ba? Exercise also. Exercise. Smiling and also exercise will release the endorphins, which are the good feeling hormones in our body. And then number 5, sleep. Kaya pagkatapos ng bidyong ito ay matutulog na po ako. Dahil when we sleep, we become calm. At sa pagtulog po natin ay pwede tayong magbasa ng Bible, or we can make journal writing, and then we think only of all the positive thoughts before we sleep. Kasi pag natulog ka na, negative lahat ng iniisip mo, babaunin mo po siya sa susunod na araw. Remember, it's gonna be a new day, it's gonna be a new start. So, babaunan mo ang sarili mo with all the positive thoughts before you sleep. Number 6, be kind. Ayan, we are all called to be kind. Even if others are not kind to us, kailangan pag binato ka ng tinapay, ng bato, batuhin mo ng tinapay. Yan, isang panadirya ang ibato mo sa kanya. And always smile and say beautiful things. Do good. Okay? Like in Matthew chapter 22 verse 29, love others as you love yourself. And then number 7, ang pinaka main reason ko bakit nag-i-increase yung ating self-esteem is when we are so grateful with all the things that we receive. Lahat ng mga bagay na pinagdadasal natin, pati maging mga bagay na hindi natin pinagdadasal, ipagpasalamat natin sa Panginoon. Kapag tayo ay mapagpasalamat, when we reflect on the blessings that we receive, nagkakaroon yun ng strong influence for us to have a good feeling. Ayan. And then number 8, praise yourself. Know your strengths.
Yan, gawa ka ng checklist mo, isulat mo yung mga mabubuting characteristics mo everyday. Hindi naman sa pagmamayabang, kundi para mas pagbutihan mo pa at ipagpatuloy mo pa yung mga positive attributes mo. And also, kung may magaling kang mag-bake, you develop that. Magaling kang kumanta, you develop that. Magaling kang gumawa ng mga contents, magaling kang magturo. You have to work on those talents and all those skills that you have. And try to organize things in your life, even physical, even with your family, even with gardening. And also, if somebody are saying good words about you, don't say, hindi naman, wag naman, hindi naman, konti lang. Try to accept all those compliments. And you just say, look into their eyes directly and say, thank you. Okay, I hope sana po we can rewrite the stories of our life. Forget about that pretension, pagsusuot ng maskara. Let us always be true. Sana para magkaroon po tayo ng ganap na saya sa ating puso. Importante po yan, mahalin natin ang ating sarili para makapagmahal po tayo ng iba. Dahil may kasabihan nga na, you cannot give what you do not have. Mabibigyan mo ba ng isda kung wala kang isda? So, ibig sabihin, punuin natin ang sarili natin ng pagpapahalaga sa ating sarili. At pag yun nagawa natin sa ating sarili, marami tayong kayang gawin para pahalagahan din natin ang ating kapwa. And with that, iiwanan ko po kayo sa isang kwento na sa isang bata na nagtatanong sa kanyang tatay na magkano ang aking halaga. Ayan. At panghuli po, surround your people with good people who will tell beautiful things about you. Yung mga makakapag-destroy sa'yo, sabi nga sa Arabic, kaliwali, leave them. You stay with those people who believe in you, who says beautiful things about you. At ang unang-una po dyan ay ang Panginoon at ang ating mga magulang. Dahil sa ating mga magulang, wala nang pogi pa, wala nang pinakamaganda pa para sa kanila, kundi ang kanilang mga anak. And you, hindi man tayo magkakilala, dito man lang tayo sa YouTube magkakilala, you are loved. I love you. You are amazing. Isang araw, tinanong ng anak ang kaniyang ama, Tay, ano po ang aking halaga? Imbis na sagutin, ang sabi ng ama ay, Anak, dalhin mo ang batong ito at magtungo ka sa palengke. Kapag tinanong ka kung magkano ang iyong halaga, itaas mo lang ang iyong dalawang daliri na walang anumang sinasabi. At nagtungo nga ang kanyang anak sa palengke. Mayroong ali doon na nakakita sa kanya. Hawak ang bato, ang sabi niya, magkano ang batong yan? Hindi nga nagsalita ang bata, itinaas lang ang kanyang dalawang daliri. 20 piso? Gusto ko yan, maganda yan sa aking hardin. At umuwi nga ang bata, papunta sa kanyang ama at sinabing, Tay, 20 piso daw po. Ngayon anak, ang gusto kong puntahan mo ay sa ganun din ang gagawin mo. Kapag tinanong ka kung magkano, itaas mo lang ang iyong dalawang daliri. At nagtungo nga doon ang bata. Mayroong isang lalaki na nakakita. Ang sabi niya, magkano ang batong yan? Tinaas ng bata ang kanyang dalawang daliri. 2,000 piso. Kukunin ko na yan. Sa pagkasyak ng bata, bilis siyang bumalik sa kanyang ama. Ang sabi niya, Tay, 2,000 piso daw po. Anak, ito ngayon ang huling lugar na gusto kong puntahan mo. Pumunta ka doon sa tindahan ng mga iba't ibang mga precious stones. Nagtungo nga ang bata doon. At mayroong isang nakakita na may-ari nung precious stone na yon na tindahan ng mga bato. Ang sabi nung may-ari sa kanya, saan mo nakuha ang batong yan? Pambihira ang ganyang klaseng mga bato. Magkano yan? At itinaas nga ng bata ang kanyang dalawang daliri na walang sinasabing anuman. 2,000,000 piso? Kukunin ko na yan. Dapat ngayong mismo mapasa akin yan. Sa hindi alam ng bata kung ano ang kanyang sasabihin, ay bumalik siyang tumatakbo sa kanyang ama. Tay, 2,000,000 piso daw po. Ngayon anak, alam mo na kung ano ang iyong halaga. Nakita mo, wala sa pamilya, wala sa angkan na pinagmulan mo, wala sa kulay, wala sa pera,
Wala sa pinag-aralan, wala sa mga nakamit mong mga bagay o material na bagay o anumang achievements mo sa buhay. Depende kung saan mo ilalagay ang iyong sarili. Depende sa mga taong pinakikisamahan mo. Depende kung paano mo tingnan ang iyong sarili. Maaring ikaw mismo, wala kang kumpiyansa sa iyong sarili. Maaring ikaw mismo, hindi ka bilib sa iyong sarili. Maaring ikaw mismo, 20 pesos lang ang tingin mo sa iyong sarili. Baka may mga taong ang tingin sa iyo ay 20 pesos lang. May mga tao na ang tingin sa iyo ay 2 piso. Pero dapat lahat tayo makita natin na lahat tayo ay 2 milyong piso dahil lahat tayo ay may diamante sa puso. Kaya ang desisyon ay nasa iyo, anak. Pwede mong piliin kung sino ang sasamahan mo. Kahit mahirap, kahit walang estado, kahit nasa laylayan ng lipunan, basta't makikita kung ano yung nandyan sa puso mo. Pwede mong piliin kung saan mo ilalagay ang sarili mo, sa palengke, sa museo, o sa isang precious stone store. At pwede ka rin naman na maging isang manager ng isang precious stone. Ikaw ang pwedeng maging good influence dun sa mga bad influence people. At ikaw rin ang pwedeng tumulong dun sa mga tao na hindi nila nakikita ang diamante sa kanilang mga puso. Thank you for tuning in into my channel every Saturday. Hope to see you next week and all the days of this years. God bless you, mga ka-seed of faith. Thank you, thank you.